Lubog na lubog po. Hanggang pagod ko na to. Kumusta po? Ayan, magandang araw po sa ating lahat. Nagbabalik po si Boy Tapyas para mamingwit ngayong araw guys. So susubukan natin kung pwede nang mamingwit kasi kahapon medyo malaki pa yung ilog. Yun, so mag-isa lang tayo ngayon, wala tayong ibang kasama. So try natin guys, let's go. Nandito na tayo sa, sa ilog. Bale maghanap tayo ng spot. Papakita ko lang yung guys, pesto namin nun. Yan, yung huling upload natin guys. Yan, yung pinang takwitan namin. Ito. Ganyan po kataas. Yan. Ganyan po kalalim. Tapos subukan natin maghanap ng pesto dun sa baba guys. Yan. Sana walang bombang nakatanim dito. Okay. Oh, may kalabaw. Natin yung magandang pesto guys para testing natin yung isang pamingwit muna. Bato pala dito. Oh, ang ganda dun oh. Testing na natin dun. Pwede tayong maglagay dito. Isa. Tapos dun sa medyo umiikot itong parteng to. Kahit dalawa na lang muna. Napainan na natin. Dun ko binesto yung stick guys. Tapos dito sa medyo umiikot-ikot. Testing natin. Okay. Oh, ganda ng pagkahagis. Yo. Sumabit pa ata sa sanga. Kamalas naman. Oh. Ito. Pamingwit. May pamingwit. Malas. Sorry po. Lipat po tayo ng pwesto kasi may kitang dito. Kaistorbo sa nila, sa pangingisda nila yung ginagawa natin. Okay, sablay tayo mga katapyas. Hanap tayo ng ibang paghahagisan. Talagang hirap talaga maghanap ng pwesto guys. Yan, ito pwede rin sana dito, kaya lang may tali ng kalabaw dito. You know? Bale, pinaliliguan ng kalabaw to. Hindi tayo pwede dito guys. Ito guys, yung pinestuhan namin dati. Kaya lang, yung ilang beses akong pabalik-balik dito, halos walang makuha. Kahingal po. Yan, putik pa kasi yung daan ng isa. Yan, nakakahingal. Lamig ng tubig. Grabe. Hindi kaya ng powers ko to pag nagkitang. Dito tayo sa buhanginan. Mas gusto ko dito guys yung medyo may agos. Tapos mas maganda pa sana kung medyo malalim ng konti. Testing lang naman to. Lubog na lubog po. Parang hirap nang maghanap ng pepestuhan. Naikot ko na tong buong area. Nice. Walang katapos ang lakad. Tingnan nyo po. Parang bukal na dito. Umagos yung tubig. Lakas. Nalabog na yung pa ako guys. Hiningal po ako dun. Feeling ko dito na. Feeling ko dito. Okay na to. Testing natin dito guys. Walang tutusukan. Yun. Hagis. Yun. Guys, unang huli. May humahatak. Yun o. Sabi ko na isang tilapia guys. Pwede na yan. Para mas mabilis na makita kong may humahatak. Baka mamaya kasi sa iba tayo nakatingin, mas maganda na yung ganito. Weather check po tayo ngayon. Yan, kita nyo sa taas. Medyo makulimlim po. Makulimlim.
Yan. Kaninang umaga nag-aambon-ambon. Kahapon halos maghapon na umaraw. Ngayon maganda rin kasi may mga nagtatanim, hindi masyadong mahirapan guys. Si Baldo nandun kanina. Pero syempre iba pa rin kung umaraw kasi kailangan din kasi ng mais. Kita nyo kanina sa background ko nang nag-intro ako. Dilaw yung mga mais. So meron ding kagandahan, meron ding hindi. Makunat po, makunat. Isa pa lang yung nahuli natin. Nakita kong hinatak tong stick natin dito. Yan o. Sana mahuli. Sana guys, mahuli guys. Putik, wala. Hinahatak na naman guys oh. Sana huli na to. Yan o. Huli na to. Sana huli na to. Huli ka. Nakatakas siya kanina guys eh. Ngayon ito, tilapia to. Pwede na. Relax ka lang. Huli. Huli guys oh. Nahuli din. Try mo pang pahuli kanina. Nakakasawa kasi wala tayong mahatak. Walang mahatak sa mga pain natin. So hanap ulit tayo ng ibang pwesto guys. Pero sa ngayon kumain muna tayo. Baka sa ibang araw na lang muna tayo babalik, no? Okay, ganun po talaga. Ganun po talaga ang buhay ng nangingisda guys. Hindi lahat ng araw mas swerte. Yan, hindi lahat ng araw yan. Kita nyo naman kung gaano kahirap yung paghanap po ng pwesto para makapamingwit lang. Kasi iniiwasan ko rin kasi yung mga kitang at sa ibang pwesto kasi pinapwestohan ng kalabaw, so hindi tayo pwede doon. Ito yung pwesto natin. Una, nakakahuli pa naman tayo. Pero nung kanina na, wala na. So huwag na tayo magpakapagod, uwi na. Kasi gutom na rin ako. Babawi tayo sa susunod guys, promise yan. Ako pa, si Boy Tapyas pa. Ay, ay, ay. A few moments later. Uwi ko lang ng bahay. So eto, ginutom ako. May ulam tayong pinakbet guys. Walang kalabasa pero may sahog na tangi. Yan. Tapos ginataang laing. So kain po tayo. Gutom na gutom. Ano tayo kumain guys? Ang palaya. Sili. Manghang. Tulingan ata guys yung tangi. Tulingan ata sa ibang lugar. Dito tangi kasi. Sarap yung prito at saka isawag sa mga gulay-gulay. Kalain nyo yun. 2 piraso lang yung nahuli nating tilapia. So dito tayo babawi. Kain po tayo. Itong laing guys, may sahog na karne ng baboy. May tangi din. Saka yung pato. Bali may iniho kasi kami na pato nilagyan namin. Medyo makunat. May sinahog na yung iba. Hindi na ubos. Hanggang pagod ko nito. May ulam naman kasi, ba't pa kasi mamimingwit, no? Hindi, ikaw po kasi yung pakiramdam pag mahal mo yung ginagawa mo.
Siyempre, love na love natin yung pamimingwit. Kahit pagod tayo naglakad kanina, kahit maputik, ano pa rin natin, sinuloy pa rin natin. At siyempre, susunod na araw, babalikan natin. Babalik tayo para mamingwit. Siguro may kasama na tayo, si Baldo, kasi siguro Robo. Sarap. Sarap. Palulit guys. Crack. Ito lang naman guys. Ubusin natin guys, tapos ano, kuha pa tayo. Gutom. Namingwit, napagod, nagutom.